Bagaman malakas pa rin ang ihip ng hangin, banayad ng ulan ang iparada ni Lloyd ang sasakyan sa harap ng dalawang palapag na bahay. Si Audrey nagbukas ng bintana ng sasakyan at inininag sa kadiliman ang lumang bahay ng abuelo. Ang tanging liwanag na tumatanglaw sa paligid ay ang headlights ng four-wheel drive. Madilim ang buong kabahayan. Bakit di man lang nag-iwan kahit na isang bukas na ilaw si Manong Nestor? She asked in a puzzled tone, more to herself. Magkasunod na busina ang ginagawa ni Lloyd at naghintay na may magbukas ng ilaw. Subalit na natiling madilim ang buong kabahayan. Natitiyak mo bang nasa loob ng bahay ang Manong Nestor na sinasabi mo? Ani Lloyd at muling bumusina. Kung may tao riyan at tiyak na nagising na iyon sa busina ko. Imposible yun. Gayon may nasa tinig dito ang pag-alinlangan. Si Manong Nestor ang katiwala sa bahay na yan. Nang mamatay si Lolo at ang mga magulang ko, siya na ang mga tumatao. Ang maintenance sa farm at ng bahay ay ang sweldo niya sa pamamagitan ng manager. Luis saw to it. At nakalipas ang 2 taong mahigit. Sa pagkakaalam niya, umuwi minsan sa 1 taon ng tiyahin sa Santa Clarita. Lloyd sighed patiently. He was tired and wet at kumikirot ang likod niya. A bed. Any bed was most welcome, pero hindi yata niya basta maibaba ang mag-ina sa lugar na iyon at umalis. He was 100% sure na walang tao ang bahay. Maraming posibilidad kung bakit wala ang Manong Nestor na sinasabi mo. Aniya, binuksan ang pinto at lumabas ng sasakyan. Maaring nasa kamag-anak o sa kaibigan. Tinungo na yung covered portico at tumakad patungo sa malaking pinto. Sunod-sunod na malalakas sa katok ang ginawa. Pagkatapos ay nilingon si Audrey na bumababa ng sasakyan. That knock could have wakened the dead, ma'am. He mocked as he walked back towards the vehicle. Walang tao ang bahay na ito. Hindi makuhang magsalita ni Audrey at nakita ni Lloyd ang panlulumo, pagod at kung ano-ano pang emosyon sa magandang mukha nito. Muli ay nagpakawala siya ng bumuntong hininga. Hindi ito nagpaabisang darating. Natural lamang ang posibilidad na wala itong daratnan. At kung hindi ako nagkakamali, wala ka ring susi sa bahay na iyan? He couldn't keep the sarcasm in his voice. Hindi pinansin ni Audrey ang sinabi niya at sa halip, lumakad patungo sa pinto at sinubukang pihitin ang doorknob. Subalit ni hindi iyon matinag. Nilingan ito ang madilim na kapaligiran. Walang marinig kundi ang malakas na ihip ng hangin at ang marahas na paghampas ng mga alon sa baybayin. Ang dagat ay 50 metro ang layo mula sa lumang bahay na iyon. Forlorn, Audrey turned to look at him. You're right. I don't have a key in this house. Di ko inaasahang hindi daratnan si Manong Nestor. Lloyd muttered something she failed to catch. Natitiyak ni Audrey na nagmura ito. Nag-init ang sulok ng mga mata niya. Gusto niyang magalit dito but he had the right to be angry. Inabala niya ito. Basa rin ito marahil at pagod na rin ang tiyak. Pagkatapos eto't wala naman palang taong inaasahan niyang daratnan. There is no need to be angry. I am sorry if we have bothered you like this. Ibababa ko na si Andre at ang mga gamit namin at huminto siya sa pagsasalita dahil mapapabulalas lamang siya ng iyak. Cold, hunger, and fatigue made her maudlin. Humakbang siya patungo sa pick-up upang kunin ang bagahe nila. Bago siya makadalawang hakbang, nahawakan ni Lloyd ang braso niya at pinigilan. I am not angry with you. Bumaba ang mga mata nito sa kamay nitong nakahawak sa braso niya. Bigla siyang binitawan na tila na paso. Nilingon nito ang bahay. Itinaas ang mga kamay at napabuntong hininga at saka pa muling humarap sa kanya. So okay, nagagalit ako sa iyo, pero hindi dahil naabala mo ko, kundi paano ka nagbiyahe ng walang abiso, ng walang plano. Paano kung ang unang tao nakakita sa inyo kanina sa daan ay may masamang motibo? Ang ganti na hindi ka nasiraan ng daan. Anong gagawin mo sa saradong bahay na ito? Matutulog sa kotse? Again, he sighed. I sound like a broken record. No, you sound like a concerned father. Bahagyang nanlaki ang mga mata nito sa sinabi niya. Then slowly a grin broke his lips. And Audrey almost gasped. He really was a very attractive man. Under another circumstances, she would really be fascinated. Weren't you now? She dismissed the thought as fast as it came. A father? Amused na pag-uulit ni Lloyd. 33 isn't that ancient. Bigla itong huminto sa pagsasalita. Iglap na nawala ang ngiti. Mula sa liwanag ng headlights, nakita ni Audrey ang pagdaan ng kung anong damdamin sa mga mata nito. Hindi niya mabigyan ng pangalan. Was it anger or sadness? Or was it both? Yes, I had been a father once. He said it in the merest whisper of breath. Halos hindi narinig ni Audrey ang sinabi nito. At bago pa niya mairehistro yun sa isip, binuksan ni Lloyd ang likuran ng pick-up. Muling ibinalot sa jacket ito si Andre upang wag mabasa ng ambon.
Inilabas ang bata at iniabot sa kanya. Hawakan mo ang anak mo. Iikot ako sa likod bahay at baka may bintana nakabukas na maaari kong pasukin. Wika nito. Bumalik sa formalang tinig. Inilipat ito sa mga bisig niya ang tulog na tulog pa rin bata. Nag-iingat si Lloyd na wag magising ang bata. Nang ilipat sa kanya, subalit ang hindi nito iningatan ay nang masagi ng palad nito ang puno ng dibdib niya. At bagaman hindi yun sinasadya, ay hindi lamang basta sagi. Ang nangyari, napasinghap na malakas si Audrey. Tila dinikitan ng baga ang katawan niya, and she could feel her nipples reacting to the touch. Na-freeze sa pagitan ng mga kamay nilang dalawa si Andre, at nang tumingala siya dito, nakayuko rin ito sa kanya. Maliban sa pagkabigla, may iba pang emosyong nakita niya sa mukha nito, at hindi niya gustong i-acknowledge iyon. Si Lloyd ang unang umiwas ng tingin at mabilis na binitawan sa mga braso niya si Andre. Nanlalambot ang mga tuhod niya at muntik nang dumaustos sa mga braso niya ang bata kung hindi siya napasandal sa pick-up. Umikot sa likod ng pick-up si Lloyd. Binuksan ang fiberglass na itim na nakatakip sa likod at may kinuha roon. Isang flashlight. Pagkatapos ay lumakad to patungo sa likod bahay. Sinundan ito ng nababalisang tingin. Why the sudden sexual awareness? The heat that flowed down from her body to the middle of her thighs was an aching pleasure. She closed her eyes tightly. Isa lamang iyong hindi sinasadyang pagdaitin ng kamay nito sa gilid ng dibdib niya. Bakit kailangan niya maapektuhan? Saan galing ang ganoong damdamin? And why to a man who actually was a total stranger? Having met him years ago did not count. She was turning into a nutcase. Ilang sandali siyang nanatiling nakasandal doon nang mapuna ang kaslap ng flashlight sa loob ng kabahayan. Mabilis siyang humakbang patungo sa may pinto. Nakahanap ba ito na mapapasukan? Pagkatapos ay narinig niya ang pagbubukas ng barrel bolt. Ilang sandali pa ay binuksan na nito ang isang bahagi ng dalawang panel na pinto. Papaano ka nakapasok? She asked. Hindi nakalakang pinto sa kusina. Siguro hindi naisara na sinasabi mong Manong Nestor. Walang anumang sinabi nito. Humakbang palabas at tinungo ang sasakyan. Pinatay nito ang makina at kasabay niyon ay ang pagdilim ng paligid. Ang tumatang na liwanag ay mula sa dala nitong flashlight. Dumiretso ito pabalik sa loob ng kabahayan. Sumunod si Audrey. Mula sa ilaw sa flashlight, sinuyod niya ng tingin ng buong paligid. Malaki ang salas na iyon para sa iilang pili at mamahaling muebles. Ang lolo niya hindi mahilig sa mga kasangkapang hindi naman kailangan. Ang malaking sala ay para ma-accommodate ang mga taong nagtutungo roon araw-araw. Ang bahay na iyon karaniwan ang hindi nawawalan ng tao dahil sa katungkulan ng lolo niya bilang alkalde. Now it looked so empty and haunted. Mula nang mamatay ang lolo at ang mga magulang niya, hindi niya kailanman ninais na umuwi rito. Kung hindi sa pagpipilit ni Luis na magbakasyon siya sa Santa Clarita at hindi siya paparito. Di niya gustong makaalala. Nightmares were more than enough. You have to come back to Santa Clarita sooner or later, Audrey. Hindi mo maaaring babayaan ang kabuhayang iniwan ng lolo at ng mga magulang mo. And now is the time to go back there. You must. Mga papalapit na yabag ng lalaki ang pumukaw sa pag-iisip niya. Sinubukan ko mga switch ng ilaw. Walang gumaganang ilaw kahit na isa. May palagay akong putol ng kuryente sa bahay na ito. Bahagyan nitong inilapit ang flashlight upang maaninag siya. Kaya mo bang kargahin ang anak mo habang naghahanap ako ng kandilang masisindihan? You look like as if you were going to drop any moment. Inayos niya sa balikat niya si Andre. Silently grimacing at the same time. Her shoulders were aching. Lloyd was right. She was about to drop. Maaari ako maupo sa sofa. Nahahapong lumakad siya patungo sa sofa, nayari sa narat may makapal na kutson. Iniusod niyang malalaking almodahan sa sofa at naupo. Si Lloyd ay tinungo ang dakong kusina. Narinig niya ang pagbukas-sara ng mga drawer at pinto, ng mga cabinet at kalansing ng kung ano-anong mga kasangkapan. She welcomed the noise he was making. Maririnig niya ito kahit nakapikit ang mga mata niya. Mula sa posporong nakita niya rin sa kusina, sinindihan ni Lloyd ang isa sa dalawang kandilang nakikita niya sa storage cabinet. Lumakad siya patungo sa pinto ng kusina at maingat ay sinara ang pinto at ibinaba ang barrel bolt. He actually picked the lock. Walang kahirap-hirap. But there was no need for Miss Santillan or whatever her married name was to know about it. Pinagpapasalamat niyang hindi naka-barrel bolt ang pinto. Marahil sa kusina nagdaan ang katiwala ng bahay nang umalis. Luma na ang bahay na iyon, subalit mahuhusay ang mga kahoy na ginamit at solido ang mga barrel bolts, maliban sa mga doorknob na disusi. The windows were huge. The window panes were encased in metals and wrought iron bars. Bumalik siya sa may sala. Nakakita ko ng posporo at he stopped in mid-sentence. Bumagal ang pagkakbang niya.
Sa sofa'y naroon si Audrey, nakahilig sa malaking almohadon. Sa kandungan nito ay si Andre. Yumuko siya. He planted a soft kiss on her forehead. Nagising si Audrey at isang inaantok ng ngiti ang ibinigay sa kanya. Nakatulog na kami sa paghihintay sa iyo. Wika nito. I'm sorry, hon, he said guiltily. Narito sa Maynila si Mayor. Lumuwas kaninang umaga mula sa Capistrano. May importanteng appointment si Kel kaya ako nang humarap. Bahagyang sumimangot si Annie. Nangako ko kay LJ na panonoorin ka na natin ang Aladdin. Maingat niyang binuhat mula sa kandungan ng asawa ang anak. Dinampian ng halik ang ibabaw ng ulo. I will make it up tomorrow. Promise. Maghapon tayo sa labas and you can go shopping too. Anything you want to buy. Umaliwala sa mukha ni Annie. Inabot ang batok niya at tinampian ng halik sa mga labi. Anything I want, Then I forgive you. He laughed. And Lloyd, tomorrow may surpresa ako sa'yo. Annie, LJ, he whispered. His face twisted into an agonized mass. Sa isang mahabang sandali, sinikap niyang ibalik sa normal ang paghinga. Pagkatapos ay yumuko siya at maingat na kinuha mula sa kandungan ni Audrey ang bata. Dinoble ang pag-iingat na wag madaiti ang kamay niya rito. Ang nangyari kanina ikinamangha niya. A mere touch and he was rock hard. Wala siya natatandang napuko ng ganoon katindi ang pagkalalaki niya sa nakalipas na halos 5 taon. Hindi lang alaala na mag-ina niya ang pinukaw ni Audrey. Years of celibacy made that to a man. Katwiran niya. It's time I start dating again. Pagkatapos ng bakasyong to, he grimly promised to himself. Gumitaw ang anyo ng sekretary ng boss niya. Celine was more of his type. A voluptuous body with breast men would go for. Napabalik pa si Audrey, totally disoriented. Nilingan niya ang madilim na kapaligiran. Wala siya makita. Fear gripped her. Sinikap niyang kontrolin ang ungol na kumakawala sa lamunan niya. Nasaan siya? Bakit may dilim? Audrey, nasan ka? Audrey, no! Please! Doon bumukas ang pinto. Bahagyang nagliwanag ang paligid sa antigong lamparang hawak ni Lloyd. Mabilis itong lumapit sa kama. Ano nangyari? Tanong nito. A frown on his forehead. Bakit ka sumigaw? Nanlalaki ang mga matang tiningala niya ito. Matagal na tinitigan. Her hands grasped the bedsheet. May ilang sandali ang lumipas bago niya natanto kung sino ito at kung nasaan siya. Lloyd? She croaked. Her breath came out in a gasp. Nananaginip ka ba? He asked gently. She swallowed painfully. Ikinalma ang sarili. Sumigaw ba ako? Ang ikalaway paktakbo na ako ang patungo rito sa silid mo. What happened? Ayoko ng madilim. Sa silid, I sleep with lights on. Sa aandap-andap na liwanag mula sa lampara, nilingani ang paligid. It looked familiar. Ito ang silid ng mga magulang ko sa tuwing uuwi sila rito. Hinayon niya ng tingin ang full-length vanity mirror ng mother niya. Lloyd had no idea. The first room from the stairs was locked at di nakasusi ang katapat na silid na ito. At humihiyaw ang likod nito sa matinding kirot habang buhat-buhat si Audrey. Audrey's eyes darted to him. I don't remember climbing up the stairs. Paano ka napunta rito? Where is Andre? Ang alam ko nakaupo ako sa sofa. She was speaking frantically. Calm down, Audrey. Putol nito sa sinasabi niya. Sa kalmanting tinig. Nakatalog ka sa sofa. I carried you both up here, one after the other. Si Andre ay katabi ko. You were sleeping like a log at baka mahulog ang bata. You carried me? She stopped herself. Tinitigan niya ito and for the first time since Lloyd entered the room, she noticed he was naked from the waist up and his jeans was unsnapped. At mula sa aandap-andap na liwanag ng lamparang hawak nito, she couldn't fail to notice the beautiful male body. Ang malapad nitong dibdib ay nalalatagan ng pinong balahibo. Her fingers ached to feel it. Was it soft? Silky? Lloyd cleared his throat. Sapat upang matauhan si Audrey. Embarrassed, agad niyang iniiwas sa mga mata mula sa katawan nito. How silly of her! She was glad of the semi-darkness. Hindi nito mapupuna ang pamumula ng mukha niya. Why was he still here? Why he didn't left? Nang biglang may nagdaan sa isip niya na ikinapang hilakbot niya. Mabilis na niyuko ang sarili. Napalitan na ng damit niya. She was wearing her silk night dress. Marahas ang pagtingala niya rito. She opened her mouth to say something, subalit naunang magsalita si Lloyd. Pinangasan kong buksan ang mga bagahe mo. Pinangasan mong buksan? How dare you? She barked. Nag-init ang mukha niya sa biglang pag-ahon ng galit at kahihiyan. Tumayo mula sa kama upang ibagsak din lamang muli ang sarili. Pabalik, na matantong nakahantad ang kalahati ng katawan niya.
Ang night dress niya ay tama lamang na natatakpan ng panties niya. I trusted you. You took advantage, she said furiously. Audrey, be reasonable, he said patiently as if to a child. Basa ang suot mo. Kung hindi kita binihisan, tiyak na may pulmonya ka na bukas. You have no right to... You just said you trusted me. Putol nito sa sinasabi niya. Yun ang alam kong tamang gawin para hindi ka magkasakit. And no, I did not take advantage of you. Damn you, she hissed. Hindi na bawasan ang galit sa kabila ng lohikong paliwanag nito. How would I know? Hindi ako nagising na ipanhik mo ko rito sa itaas. If you notice, you still had your underthings on. Ang analis ko lang ay ang blusa at jeans mo. Besides, you are a married woman. Wouldn't you know if I did not mean that you raped me, she snapped. Muling nag-init ang mukha niya sa kahihiyan sa gustong tukuyin ito. For all I know, you could have... Hindi niya maapuhap ang tamang salita. She was a matured woman. Hindi lang yon. Isa siyang doktor kung saan ang human anatomy ay ordinary lamang. Yet she was still a woman and the stranger who undressed her was a man. A total stranger. Marahil sa ibang pagkakataon gusto niyang pagtawanan ng eksenang ito. In the middle of the night, nalampara lang ang liwanag. Naroon siya at nakikipagtalo sa isang estranghero. Dahil nagbagandang loob na bihisan siya upang wag siyang mapulmonya. But she was embarrassed and anger was the best defense. Matabang nang umiti si Lloyd. Why? Thank you. He was sarcastic. At least absuelto na ako sa kategoryang rapist. No ma'am, I'm not in a habit of taking advantage of a sleeping woman. A wearied woman for that matter. He paused and then added a huskier tone as he met her eyes. And if I decided to take advantage of a woman's body, feel its softness, and memorize each and every curve, married or not, I will make sure she is fully awake, so she would know the delight my touches and kisses evoke, so she would enjoy my lovemaking as much as I do. Audrey drew in an even breath as she gasped at him. He spoke with passion. Hindi itinago ni Lloyd ang pagnanasang nasa mga mata nito, at agad ang pagtugong ginawa sa katawan niya. Something like molten lava flowed down to the middle of her thighs, and her nipples hardened that she didn't dare move, lest he noticed them. She searched her brain for some intelligent things to say, but she realized she couldn't even think coherently. All she could think of was images of him, kissing and touching her, everywhere. Isang marahas na paghinga ang pinakawalan ni Lloyd. Even though the layers of her silk nightgown and lacy bra, the hardening of her nipples were outlined. He hadn't removed her lacy bra when he took her wet clothes off, yet he knew her breasts were made to fit his hand, and that in a mere 2 minutes he could have her naked and writing beneath him. She wasn't even her type. She was too thin. Beside, he had committed sins in his life, pero hindi kasali doon ang pagsamantalahan ang isang babaeng mahina at marahil ay nagtatampo sa asawa. Even if that vulnerable married woman would be more than willing, he never wanted that on his conscience. Tumalikod si Lloyd at humakbang patungo sa pinto, nang biglang may naisip. Muling humarap, nakakunot ang noo. I am curious though, may sariwang sugat ka sa ibang bahagi ng kanang balikat mo? Knife had done it, I'm sure. What happened? Sandali lamang ang pagkabigla ni Audrey. Agad na nakahagilap na isasagot. Cyst operation, 3 weeks ago. Lloyd stood there for a moment. Hindi niya mabasa ekspresyon sa mukha nito. Pagkaway nagbuntong hininga. 3:00 pa lang na madaling araw, Audrey. Go back to sleep. Nang makalabas si Lloyd ng silid, kumawala ang hiningang hindi alam ni Audrey na pinipigilan niya. Nahiga siyang muli. Wala sa loob na nakatitig siya sa apoy ng lampara na aandap-andap na tila siya hinihipnotismo. Subalit hindi ang apoy ang nakikita niya kundi ang mukha ni Lloyd. Pagkaway wala sa loob, na dinama ng mga daliri ang sugat sa ibabang balikat. She shuddered. Tuluyang naglaho ang anumang pantasya na meron para kay Lloyd. Lloyd did not want to wake up, pero may nagpupamilit sa kanyang gumising. Reluctantly, bahagla siyang nagmulat ng mga mata. Mukha ng bata ang naaninag niya. Muli siyang pumikit at ibinaon ang mukha sa unan. Go back to sleep, LJ. It's early yet. My name is Andre, not LJ. It took a while before what the child said sunk in. Mahina siyang tumihaya. The boy was looking at him with a little frown on his forehead. You have hair all over your face? Wika nito. Hair all over my... He groaned. Inihilamos sa mga palad sa mukha. Nadadama ng mga daliri niya ang talim ng tumutubong stubble. Pagkatapos ay tinaas ang braso at tinignan ang relo sa relo niya. 10 minuto bago ang 5:00 ng umaga. Lalo siyang napaungol. Pakiramdam niya ay wala pang 30 minutos mula na makatulog siya.
In fact, he wanted to spend the day sleeping, pero tila hindi mangyayari iyon. What's your name again? Patuloy ng bata. Naalala marahil ang pakikipaghunta sa kanya kagabi. Kaibigan ka ba ni Mommy? Lloyd, yes, I am a friend of your mother. Could I go back to sleep for a while? Umaasa siyang tatango ang bata. Where is Mommy? I'm hungry. He groaned again. I'm sure Mommy's fast asleep, and it's so unfair that you should wake me up at this unholy hour. Take him to his mother and go back to sleep. Utos ng kabilang bahagi ng isip niya. Good idea. Bumangon siya mula sa kama at tumayo. Kinarga ang bata. Come, I will take you to your mother. I'm hungry. Muling ungot ni Andre. Your mommy will feed you. Lumabas sila ng silid at lumakad patungo sa kabilang silid. Isang marahang katok ang ginawa niya at naghintay. Nang walang sumagot, pinihit niya ang pinto upang buksan iyon. Naroon si Audrey at himbing na himbing. Nakayakap sa isang unan. Ang kumot ay naipon sa paanan nito at nakalis ang night dress, showing part of her anatomy that it shouldn't be seeing at this time of the morning. Damn! Heat of sexual desire began to curl inside him. He cursed himself silently. Kung alam lang ng babaeng ito kung anong sakripisyong ginawa niya kagabi habang binibihisan niya ito. Little did she know that he was too close to taking advantage of her. Ganon na lang ang pagpipigil niyang wag paglandasin ang kamay sa balat nito. Ang pagsisikap niyang ilayo ang mga mata sa dibdib nito. The white lace bra did not cover much. He hypnotized himself that hers was just another body, and it didn't matter. But it did matter. Hindi siya pinatulog niyon sa loob ng maraming sandali. Something he hadn't felt for a long, long time curled around him like a venomous snake. Mommy! That turned his attention back to Andre. Mabilis niyang tinakpan ang bibig nito. I think we should let your mother sleep. But I'm hungry! Okay, your milk is downstairs. Muli niyang sinilyapan si Audrey at banay na isinarang pabalik ang pinto. He did not have the heart to wake her up. Kagabi habang binibihisan niya ito, napuna niya ang pangitim sa ilalim ng mga mata nito. It only showed that she hadn't had much of a sleep and she had been driving for 12 hours. Pero kung ibang lalaking tumulong sa mag-ina, would she still sleep on that man? Pagkatiwalaan kaya ni Audrey ang lalaking iyon tulad ng pagtitiwala nito sa kanya. Suddenly, that made him angry. How could she be so stupidly trusting? Ano ba ang pakialam mo sa buhay nila mag-ina? Tinulungan mo na sila. Tapos, they are safe now. Wake her up and feed her son and leave. 10:00 pasado ng umaga nang magising si Audrey kinabukasan. She felt rested. Nakabawi ang katawan niya sa puyat sa nakalipas na mga araw. Gusto pa niyang manatili sa higaan ng sabay na pumasok sa isip si Lloyd at Andre. Napabangon siyang bigla. Baka kanina pagising ang mga yun. Why didn't he wake her up? Puzzled her. Lumakad siya patungo sa malaking bintanang salamin at binuksan yun. Malamig na hanging dakad ang sumalubong sa kanya. At bagaman nakatago pa rin ang araw dahil umuulan-ulan pa ng mahina, ang dagat ay payapa at banayad ang mga alon. Ang lahat ng silid sa bahay na iyon ay nakatanaw sa dagat. It is nice to watch the boats go by. Yun ang natatandaan niyang sinabi ng lolo niya. Yes, it was. Tulad ngayon, may ilang malalaking bangkang pangisda na natatanaw sa karagatan. The view was spectacular. Napangiti siya. Until that moment, she never realized how she missed this place. Sa mahabang panahon, nalimutan na niyang maligo sa dagat. Now she had all the time in the world. Nilinga niyang silid. Nasa paanan ng kamang maleta niya. Kumuha siya roon ng tuwalya at damit at pagkatapos ay lumabas ng silid. Sa dulo ng pasilyo ay ang banyo. Pagkatapos niyang maligo, tutungo siya sa abogado nangangasiwa ng farm at aalamin kung nasaan si Manong Nestor. At the same time, hihingi siya ng tulong kung gaano mahahatak ang kotse niya patungo rito. She couldn't impose on Lloyd any further. Kailangan na rin itong umuwi. May panghinayang siyang napabuntong hininga sa naisip na maaaring hindi na nga sila magkita. Their meeting was by chance. Nagmamagandang loob lamang itong tulungan siya. Good morning! Bati ni Lloyd nang bumungad siya sa dining room. Nakaupo ito sa mesa at nagkakape. Mukhang nakapaligo na ito at nakapagpalitan ng damit. The growth of stubble darkened the handsome face. He was wearing a white polo shirt. Nakatupi ang mga manggas hanggang sa malapit sa siko. At gusto't iyon na marahil ikinuha rin ito mula sa dalang bagahe. Yet it was as if the shirt were made wrinkled for him. Last night, the man was gorgeous. This morning he was dangerously devastating. She had to admit to herself, she was attracted to the man. Hindi naman ako tanghali nagigising. She started to explain while walking towards the table. Kaya lang, her voice trailed off.
Paano niya ipapaliwanag sa isang estranghero na ilang gabi na siyang hindi natutulog mula na mangyari yun sa kanya? I understand, ani Lloyd, twitching a corner of his lips in an attempt of a smile. Brunch. Inginuso nito ang antigong percolator sa mesa. Isang supot ng pandesal at pritong itlog at hinog na avocado. May ekstrang pares ng tas at platito sa mesa at pinggan at tinidor. This is all I could manage. Kung ganun, lumabas itong resort at bumili ng pagkain. Itinahaya niya ang tasa. Why did you stay and keep us company? She asked in a small voice. Matagal bago sumagot si Lloyd. Sa tansya niya nahahagilap ito ng tamang sasabihin. Then he shrugged. I guess I couldn't leave you both. You were dead asleep at may bata at madilim ang buong kabahayan. Hindi ko naman maaaring iwanang nakasindi ang lampara. Anything could happen. Tumango siya nang wala sa loob. Hindi ko inaasahang makakatulog ako ng ganun. You were tired. His voice was gentle. Tumango si Audrey. I appreciated it very much. I mean, yung hindi mo kami iniwan? She said softly. And thank you, Lloyd, for everything. Muli itong nagkibit ng mga balikat. Nang maalala niya si Andre. Nasaan si Andre? Dinala ko kay Manang Vicky. Kumunot ang noo niya. Manang Vicky? Sino Manang Vicky? She used to work for my family. Siya ang sadya ko rito. Ang bahay niya nasa labas naman ng Santillan property. 10 to 15 minutes drive. Huwag kang mag-alala. Nasa mabuting kamay si Andre. Sanay si Manang Vicky mag-alaga ng bata. Alanganing naupo sa may silya si Audrey. May galit na gustong umahon sa dibdib niya. Hindi niya kilala ang Manang Vicky na sinasabi nito. Para ipagkatiwala doon si Andre. At lalong hindi niya kilala ang lalaking ito. Bakit ito pinangasang dalhin sa kung kaninong tao ang bata? Paano kung... Don't be stupid. Saway ng kabilang bahagi ng isip niya. Kahapon mo pa ipinagkatiwala sa estrangherong ito ang buong buhay ninyo ni Andre.